Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Sisimulan na ng Commission on Elections o COMELEC ang printing na mahigit 10 milyong balota na gagamitin sa barangay at sangguniang kabataan elections o BSKE na gaganapin sa November 2, 2026. Isasagawa ngayong araw paglilimbag ng mga official ballots, gayon din ng mga countable forms na gagamitin sa halalang pambarangay sa National Printing Office o NPO sa Quezon City. Ayon kay COMELEC Chair George Garcia, ito ang kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan ng komisyon na magpiprint ng ganito karaming balota. 69 million ballots para sa barangay habang 23 million ballots naman ang nakalaan sa SK elections. Nagpasya raw ang COMELEC na simula ng mas maagang pag-iimprinta ng mga balota upang magkaroon ng sapat na preparasyon at panahong malutas sa mga technical at logistical issue na maaaring lumitaw. Posible rin umanong umakyat ang printing sa 90 billion ballots or 90 million ballots sa pagpapatuloy ng voter registration sa October 20 at magtatapos sa May 18 sa susunod na taon. Nauna nang nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act 12232 na nagpapaliban sa BSKE mula December 2025 patungo sa unang Lunes ng November 2026. Ito ay upang magbigay daan sa unang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM parliamentary elections. Subalit ang halalan para sa BARM na dapat ay isasagawa ng October 13 ay dinischedule sa March 31, 2026. Makaraang deklara ng Korte Suprema na labag sa konstitusyon ng Bangsamoro Autonomy Act No. 58 at 77 na lumikha ng panibagong parliamentary district sa nasabing rehiyon. Para sa iyo pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.